What's up mga bay? So si Sick Boy natin nandito sa ospital sa pagawaan ng motor. Sa hindi inaasahan, si Sick Boy para na siyang 2-stroke. Tapos napakahina ng humatak, halos ayaw ng tumakbo. So ayun, kanina tulak na lang. Ayan. So parang parang na siyang ditute. Sobrang usok. Ayan. So baklas yung black tsaka head. Refresh na rin. Ano ba yung naging problema niya? Bakit ganon? Pala yung sa'yo. Gusto mo ba to? Tingnan natin, Paps. Tingnan natin mga bay. So ang problema sa kanya, yung block natin, no? Gas-gas na. Kayod na yung sa loob. Siguro dala na rin ng katandaan. Siyempre matanda na, may edad na yung motor. Ayan. No choice tayo. Kailangan talagang palitan. Ayan. So galing ako ng Antipolo kanina mga bike. Pauwi na ako. Biglang nagkaganon. So sakto, malapit tayo sa tropa. So ang specialty niya dito ay halos sa classic 135, ano. So yun. Pero gumagawa rin siya ng kahit anong motor, gumagawa rin siya. Yan, so papalitan na ng black yung Sick Boy. So ayan mga bay, halos kompleto siya dito ng pang sniper classic, no? Classic MX, pwede din. Okay, so meron silang mga pyesa dito ng pang 135, no? Sniper 135. Yan, so solid, ang galing gumawa. Malinis, tapos kahit naman na walang kinalaman, basta nakitang may diferensya ay inaayos na rin. Ayun, ayos dito. So dito tayo sa C6 Road. Ano ba to? Taytay? Taytay. Taytay along C6 mga bay. So hanapin nyo lang to. Ilalagay ko na lang mamaya sa description natin kung saan yung shop nila. Madali lang mahanap. Yan o, tabing-tabi lang ng tawag niyan, yung lake, Laguna Lake. Landmark nyo na lang yung yero, kulay green o kulay blue ba yan? Yan. Ang angas mga bay. So yun. So siyempre standard pa rin yung ipapalit. All stock lang tayo para masaya. Masarap kasi makipaghabulan sa mga kargado na all stock lang ang motor mo. Yan o. Tapos sabay-sabay na makin darating doon. Siyempre hihintayin ka nila eh. Yan. So ito yung mga pyesa nila mga bay. Halos lahat. Meron din silang racing CDI, mga clutch lining, etc. para sa 135 ninyo dyan. So meron din silang mga langis. Kompleto, halos kompleto. Basta kung anong kailangan nyo para sa mot-mot nyo, meron sila. Yan mags, someday bibili tayo nyan. Wag muna ngayon, wala budget. Ayan, magkano yan Paps? 4,000? Yung 4,000 daw. Baka naman, yung mga naghahanap ng mags dyan, 5 spoke. So kabrand ito ng stock na mags ng lolo nyo, ng Kaisnapi. NK. Ayan ang brand. Yun. Ayan. So mamaya tignan natin ito pa dahil medyo malalayo. At ang uuwian natin, siyempre sabi ni Paps, alalay lang takbo natin kasi para tayong magbe-break-in ulit na ito. Ayan. Yun. So ito yung kanyang lolo. Ayan yung kanyang lolo mga bay. 200cc na daw to. So nakabore ng 62mm. Mamaw na to, mamaw tong lolo niya. Yan o. Yan o. Kaganda. Ano? Hindi kasi Hindi inaasahan. So ito yung ano nila, shop mga bay natin. Yan o, Roy Motor Shop.
So ayan po ang number niya, 0938-0174-887. So contact nyo na lang siya kung may kailangan kayo sa motmot nyo sa 135 nyo. Yan. Wala, yung project bike natin mga bay, talagang napapalaki na yung gastos natin medyo tumataas na yung gastos. Kaya meron din silang upuan ng ano, yung iwas epet betlog ba? Ubok o ba yun? Ubok. Ano lang kaya kung ang uupo dyan babae, sarap na sarap. Gabay, gabi na. Makakawi pa kaya tayo na ito. Maghuhugas pa ako ng plato, magluluto pa. Yan. Update tayo pag natapos na kung ano na magiging performance niya. Ay, sana good na lahat. Yan, puntahan nyo lang si Pops Roy. So nasa page naman to lagi ng ano, ng 135. Visit nyo lang yung kanyang shop, kanyang munting shop. Yan, so yun. Kita-kits mamaya pag gawa na.